O may kayong kakabsat mga tayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Higop na tayo habang mainit. Ay naku, Diyos ko po Rode. Okay, Masin George. Sumamit. Lagyan natin sa baw yung sili. Oh, mas paka George. Oh, sarap-sarap naman. Unang subo para sa inyo kakabsat. Walang tatalo. Tilapia. Mga pabangar. Umigop siya sa baw. Oh. Thank you Lord sa blessings. Napakasarap. Ayun na.